at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ayan! Good morning! Oo, kompleto na tayo ngayong Galing umaga. po, yes. Oo. Diba? Nakauwi na po ako mula sa United States of Pasig. Nakauwi na po ako dahil miss na miss ko kayo. Hindi ko kayang mawalay ng kahit isang araw sa inyo mga morning balitaktakan. Kaya naman sana po ay samahan niyo ulit kami sa isang araw na punong-puno ng chikahan, kwentuhan at kung ano-ano pa ang nag-iisa pa ring Randy Guzman, Minion in the house. Na-miss ka Yan. namin, lalo na yung ingay dito sa studio. Well, Oo. mag-iingay na naman kami ngayong morning because there is a lot of stories that we have picked out for you. Magandang umaga, morning barkada. Ma'am Shishaki. Ayan, at mamaya naman pag-uusapan natin ang iba't iba pang mga inihanda naming mga nakaka-inspire na mga story ngayong Good Monday. Ngayon, Holy Week, mga ngayon. So, Oo, Holy Week yung na. ating mga Kristiyanong kapatid dyan ay ipinaalala ang ating paghihirap ni Kristo ngayong Holy Oo. Week. Makakasama nyo naman, Charles Limon. Nag-Palm Sunday na kahapon and ang daming tao and marami ring ways para mapanood ang inyong morning barkada. You can scan those digiboxes. You can use a smart digital TV and you can find us via the Highland TV channel. At kung antenna naman ang gamit, Yup. pihitin lang sa tamang direksyon para mahanap kami. Oo, pero sa mga walang television, sabi ko nga dati Dati? talaga. Parang nung mga nagla-live pa ako dati, charot. Sabi ko nga po, kung hindi nyo po dala ang inyong mga television or walang TV kung nasaan man po kayo ngayon, pwede nyo po kaming mapanood sa aming Facebook Live, which is, sa aming Facebook page po yung Facebook Live na yun, which is Regional News Group RNG Luzon. Yeah. Meron din po kaming YouTube channel, RNG Luzon. Meron na din po kaming Instagram, Twitter, and TikTok account, RNG Luzon. Nag-iisa, wala ng iba. Yan, nag-iisa wala ng iba. Pero nako, hindi nag-iisa po ang ating kinakaharap ngayon na bagyo. oo Kasi nga. nga po, ngayong umaga ay may 3 pong namataan na sama ng panahon dito po sa loob ng Yung Philippine sama ng loob Area ko, of May. Responsibility. Grabe, oo. Oo, at upang ating tignan yan, ating alamin ang latest weather update ngayong umaga. Ayan po, sa ngayon ay 3 pong bagyo ang ating binabantayan ngayong umaga. Isa na po dito ang low pressure area dito po sa kanluran ng Palawan at isa na din po dito ang ngayon narito pa rin sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ang dating low pressure area po dyan po sa Visayas ay naging bagyo na at pinangalanan itong si Bagyong Agaton. Ngayon po ay binabayo Agaton. ni Bagyong Agaton ang Eastern Visayas, kasama na po dyan ang Samar at Negros Occidental at iba't iba pa pong mga lugar dyan po sa Visayas. Kaninang alas 4 ay kaninang alas 4 ng umaga, narito pa rin po sa loob ng Philippine Area of Responsibility si Bagyong Agaton, kung saan huli itong namataan, itong center ng kanyang mata or itong mata ng Bagyong Agaton sa layong 900 iba pala yun. May lakas po si Bagyong Agaton na 65 kilometers per hour at may pagbugso na 90 kilometers per hour. At nakataas po ngayon ang strong tropical storm signal number 2 sa Visayas, kung saan kasama po dito ang southern portion ng Eastern Samar, southern portion ng Samar at Biliran and northern portion ng Leyte
at iba't iba pong mga bayan dyan. Tropical signal number 1 naman po ang sa Luzon, ang sa southern portion ng Masbate, at sa Visayas naman po ang rest of Eastern Samar, rest of Samar, Northern Samar, rest of Leyte at Southern Leyte, at northeastern portion ng Cebu. Kasama na din po dyan ang Bantayan at Camotes Island at ang eastern portion ng Bohol. Sa Mindanao naman po, tanging nakataas sa signal number 1 ang Surigao del Norte at Dinagat Island. So, yan po ang nakataas sa mga warning signal ngayon kay Bagyong Agaton. At ito naman ay inaasahang lalabas sa ating Philippine Area of Responsibility. Tinitignan natin, Ma'am Shisheki, na baka sa Wednesday. Wednesday siya lalabas sa Ay, Philippine sakto. Area of Oo, Responsibility. buti na lang. Kasi nga din naman, dito po sa labas ng Philippine Area of Responsibility, meron ding inaasahang magiging malakas na bagyo, Ano naman? pero hindi po ito inaasahang magla-landfall dito sa anumang kalupaan ng ating bansa, at tutuhukin po nito ang Hilaga papuntang Southern Japan. So, pataas siya. Japan. So, mag-expect lang tayo, no, itong mga pag-uulan na dala ng mga sama ng panahon, dahil humihigo po ito ng kaulapan at mga ulan. So, ingat-ingat po tayo. Oo, dala-dala na tayo ng payo, Morning Barkada. At kung minsan, kung hindi natin nakukuha ang buong supplement and nutrients na nakukuha natin sa pagkain, there are quality of products available by Aldrich Corporation. And one of that is PAO. Meron Yeah. silang food supplement na pwedeng-pwede sa atin. Naku, naglalag talaga yung yung wires ng utak Anong meron? natin. Meron naman. And of course, sana nga by Wednesday talaga hindi siya Oo. pumasok kasi that's the start of... And Tsaka people... may flight ako. Ay, Ah. oo Wow, nga pala. ang yabang talaga. Ano? No? May Dora flight the talaga. Explorer. Talaga. Pinapanindigan ko pa After pagiging Dora. US, ang ka pupunta? Pupunta. Oh. Bibisitahin ko si Char. Magboboracay yan eh. Muntik na ako magsalita. Baka magbayad ako. Ah. Sa Sarangani Sino po, ba dito yan? sa... Ano yun? General Santos Santos. City. Baka magbayad talaga. Say, may Oh. bulungan na gano'n. Oo. Correct. Kung Oo. yung iba dyan magpa-flight, edi mag-flight na rin tayo papunta sa Shanghai, as Shanghai and other Chinese countries are still in the pose of threat ng a threat in Pagtaas. our economy rather. And nakakabahala ito because all small micro businesses have been hit hard, with shops and restaurants Nako. being forced to shut down. Even Tesla, a big manufacturing company Yung for sasakyan, Oo, electric and they're also struggling. By Thursday last week, at least 40 Chinese companies had been forced to suspend operations in Shanghai and other regions, according to their recent numbers, including in Shanghai, Shenzhen, and Beijing. Meanwhile, more than 90 Taiwanese companies have reported that their operations in Shanghai and the neighboring city of Kunshan were affected by the lockdowns, including printed circuit board manufacturer Unimicron Technology and top bike maker Oo. Giant Manufacturing, according to the Taiwan Stock Exchange. And it's really troubling because the World Bank and some investment banks have recently warned that the damage caused by Chinese zero-COVID policy to the economy is growing. Ang laki kasi Oo. ng naging impact nito. And then other businesses and other types of industries is also being affected with this. With this lockdown nga, marami talaga tayong nakitang foreclosure of some of these figures. There is a decline of 13.6% of the number of their, and that's actually contributing 23 trillion with the Oh. worth of the GDP, Naku. 22% of the country's economy. So talagang it's impacting heavily. And to all our OFW, kasi meron ngayon sabi ni ate na hindi din daw okay yung treatment sa kanila ngayon in some of their companies. Kaya some of the Filipinos are considering to change companies. However, Lilipat kung sila. gagawin nga nila yun, kasi ang problema, paano kung hindi pa rin maayos yung kasi Yung nga because treatment. of at Oo. saka not just that, kasi paano yung pag-change nila ng economy nila. Oo, tsaka 'di ba mag-change sila ng company. Company, Tama? oo. Palit sila 'Di ba ng trabaho. usually pag lumilipat ka sa ibang workplace,
balik ka ulit sa mababang sahod. Yes. Oo, So yun kung lang. dahil doon, di lugi din lang. Hindi naman lugi pero 'di ba, mahihirapan din lang sila. mag-a-adjust ka talaga. Magre-recover ka ulit. Mm-mm. Oo, 'di ba? Mm-mm. So kaya nga dapat tignan natin yung ating mga kumustahin natin ang iba't iba nating mga kalagayan ng ating mga kababayang Pilipino at I Yes. think nakikipag-ugnayan na din po ang DOLE dito po dito sa syudad ng Shanghai kung saan malaki pa rin yung mga naitatalang kaso at yung epekto nito. Yung economic loss talaga yung Yes. malaking Hirap effect. talaga. Oo. Pero lipat naman tayo, naku, ibang bansa muna tayo mga kabalitaktakan. Punta naman tayo dyan sa Middle East kasi nga po tinitignan po ngayon ang bansang Lebanon ang paglilift po ng mga travel ban or itong mga Oy. trabaho para sa ating mga Yes. Pilipino sana dyan sa Middle East. Pero ayon po sa labor attaché natin, dyan po ngayon sa Middle East na si labor attaché Alejandro Padaen ng Philippine Overseas Labor Office o POLO dyan sa Lebanon, hindi pa po pwede or tinitignan pa nila kung po pwede itong pagtanggal ng ban or labor ban dyan po ngayon sa Lebanon kasi nga din naman kailangan munang konsultahin ang dalawang ang bansang Pilipinas at ang Middle East dahil na din po sa iba't ibang mga iba't ibang mga issues ng ating mga kababayan dyan na nagtatrabaho. Oo. So citing Lebanon, Padaan said the country is yet to recover from the political and economic turmoil and has yet to conclude an agreement on a standard contract, especially those covering domestic workers. Kasi yan yung malalaking mga trabaho natin dyan sa Middle East, dyan sa Yes. Libya, Mm-mm. dyan sa Saudi. Kasi nga din naman maraming mga Pilipino dyan sa Saudi. Tignan mo. Oo. Oo. Meron akong kakilala na nagbaon ng trunk ng malunggay, tinanim Oo. niya doon, namunga. So yung mga Pilipino nakaabang kung kailan Umuhay. mamunga. Malunggay. Oo, edi nanghingi sila doon. Oo. Ay, pwedeng business yun malunggay diba? chips. Malunggay, malunggay Oo. capsule for lactating mothers na hindi makapag-lactate. Oo. And ay maganda talaga siya. And ang maganda pa kasi sa Middle East talaga, ngayon nagiging mas open na sila with genders as well. Oo. Kasi 'di ba before medyo Mm-mm. close kasi yung culture nila, lalo na sa mga babae, hindi sila pwedeng mag-drive, hindi sila pwedeng lumabas ng bahay nila. Totoo ba? They are Oo, bawal noon. bawal. Noon. Naku, walang lakotserang girl Hindi, na doon. hindi tayo pwede dun. Oo nga. Relative mo, di ba? Oo. Oo, and then pag bawal mag-drive pero ngayon me. Okay Pwede na. pwede na. Pero alam nyo kung ano pang isang pwede na dito sa Baguio City, ayan. Pwede nang gawing art ang alambre. Yes! Dahil Yan. meron na po tayo ditong barotman ng Baguio City. Alam nyo ba, nag-start lang daw siya na parang isa siyang trabahador sa isang corporation. Tapos sabi niya daw sa sarili niya. And alam mo, very ironic kasi itong corporation na to, yung mga parang lumber, parang ganon. Oo. Tapos sabi niya daw, sabi niya daw sa sarili niya na, nako, hindi ako pwedeng maging trabahador lang forever. Tapos, naganap daw siya anong pwedeng gawin. Oo. Hanggang nung na-memorize na niya, nag-practice siya halos sa isang taon. Bakit ka ba tumatawa? ha? Yung lumber kasi. Bakit? Hindi, Ano kanina. ba yan? Yung Kasi lumber sabi kasi. ni Ma'am Shi, Oh, bakit? Ako, hindi Ano ako. ba gumagawa yun? ng semento. Sabi ko, Ay, sabi niya. Grabe naman. Anyways, ayun nga, gumagawa na po siya ng mga artworks, mga figurine gawa ang alambre. Uy. And ang maganda dito, nabigyan siya ng parangal, hindi lang po dito sa Baguio City, hindi lang bilang barotman, pero maging sa buong Philippines, national na award iyon, binigay sa kanya ng Department of Labor and Employment. Dahil nga po, nagbibigay siya ng inspiration pagdating sa kung ano man ang pwedeng Oo. maging trabaho. And also, tinuturuan niya na din po yung mga ibang mga tao na gusto din Apprentice niya. matuto. And parte po siya ng Pasakalye, isang grupo po ng mga local artists dito sa Baguio Baguio City. City. So ayun, sana po one time mabisita ka namin, no? O si Oo. Barotman of Baguio. Oo. Para naman makita natin kung paano gumawa. Diba? Ibarot-barot ka. Ibarot-barot ka. Pero ayun, congratulations. Yes, and- congratulations. Ang galing talaga ng artist natin. Diba? Leaf, papel, alambre, kung Oo. ano, recycled materials, Oo. name it. Our artist can make something Oo. out of it. An expression talaga.
yung murals nga natin dito sa Baguio City, di na magpakundangan kasi talagang naging isang Lahat-lahat array na na. siya ng pictorial ng kung Oo. ano-ano, Oo. di ba? So Pwede. really, congratulations to all our artists who's striving to make a change and a difference in this platform. Mamaya abangan natin sa Piece of Check. Paano nga ba natin babalansehin ang ating pag-aaral at pagpapakasal at one Wow. time? Ay, Sige bakit nga. ganon? Oh, secret! Nag-aaral tapos Nakasal. nagpakasal. Secret, secret. Oo, Mamaya. pero bago Oo. yan. Ayun nga, masyado kayong na-excite. Ay, sorry Ayan. na po. Naku, gusto na atang magpakasal tetong mga to. Pero Kinasal bago na pong nga lahat, eh. para mas makilala po natin ang Barotman ng Baguio City, panoorin ninyo ito. Magsasaka, mandirigmang igurot, bisiklista, at agila. Ang ilan sa mga ito ay tampok na obra ni Lito Malagay o mas kilala bilang si Barotman ng Baguio City. Ang katagang barot o alambre ay ang medium na ginamit ni Lito upang likhain ang kanyang mga iba't ibang klase ng mga figurin. Bata pa lamang si Lito ay nakahiligan na siyang magtahi ng mga bag at basket. Doon kasi nagtatrabaho ko sa isang corporation, electric supply sa Mountain Province. Yung mga katrabahuan ko na Ilocano, gumagawa sila na nagwe-weave sila ng mga basket, and then parang pinapibigay. Pero ako naman naisip ko na i-lift up, i-lift up ko pa yung art na yon para gawin ko na kabuhayan ko, para hindi ako nagtatrabaho sa corporation na yun, kundi may sarili na akong kabuhayan. Isang taon ko na ginawa yun, nakagawa ako ng mga warriors, mga farmers, and then tumagal na may nagsuggest na pwedeng gawin kong trophy, golf, or lahat ng mga klase ng sports na kaya kong gawin sa alambre. Dahil sa kanyang mga obra, nakabilang si Lito sa isang grupo ng mga tanyag na mga local artists dito sa Baguio City. Ang tawag sa kanila ay Pasa Kalye. Nung nakagawa ko ng mga sculpture na parang tao-tao na may nabinubuhat na basket, may hawak na gongs, at trinay ko na i-market sa mga sidewalk dito sa Baguio. May attorney na nagsuggest sa akin na pumunta ka sa Bookends. Doon ako makipag-display. Display ko lang doon, sila nang bahala na magbenta. Pero nung tumagal na, itong may-ari ng Bookends, sabi niya na mas maganda yata na gawa tayo ng grupo bilang isang artist ng Cordilleran. So nabuo yung Pasa Kalye. Nakatanggap si Lito ng parehong lokal at pambansang mga parangal tulad ng Kabuhayan Award na idinaos ng Department of Labor and Employment sa Manila Prince Hotel sa Santa Ermita, Manila. Nagdisenyo din siya ng Token of Appreciation para sa Film Development Council of the Philippines Film Ambassador at filmmaker na si Dexter Macaraig sa isang lecture na inorganisa ng Cordillera Center for Sustainable Solutions Incorporated. Lahat kami nabigyan ng parangal bilang isang local artist ng Cordilleran. Yung mga ibang natanggap ko na award, Manila, and then dito sa atin. Yung mga iba doon, nagturo ako ng livelihood. Kasi ito, hindi lang hilig ang pag-aalambre, kundi ang target ko talaga ay kabuhayan. Ngayon naman ay ipapamala sa atin ni Lito ang kanyang talento sa paghahabi ng kanyang mga barot upang makagawa ng isang kaakit-akit na figurine. Ito yung alambre natin. Ang main na gamit ko, number 16, 18, 22, and 20. And then may tatlo na klase ng plies natin. Ito yung ginagamit ko na pag-cut and then pag-twist. And may mga measuring tip natin dito para makuha natin yung exactly na measurement yung atin puputulin para hindi sayang yung mga alambre. First step natin sa paggawa ay kamay muna. Kamay. Diretsuhin na lang natin siya. Diretsuhin na yun. And then
i-measurement natin yung pagkabuo yung isang kamay. Okay, ito na. 12 inches na ito. Tapos, igaganon natin siya. And then, may dalawang piraso dito. Ito yung ilalagay natin sa gitna. Kung bakit may ilalagay natin sa gitna, kasi yung ihahabi yung itong mga wire. Yun. Ito na yung position niya. Natapos na natin, nakita nyo yung paano ko ginawa itong both side na kamay. Ipapasok na natin ito. Ito yung ulo. Ito na yung ulo. Ito yung main na katawan. Para pantay siya, itali natin. Pagkatapos nakatali, i-wave natin. Ito siya. Ito yung pag-wave. Ito yung mai-wave. Parang nasa ribs na tayo. Ito yung ang measurement nito ay nasa wave. So, ituloy-tuloy na lang natin para makuha natin yung talagang tamang sukat ng katawan ng isang sculptor. Ito na yung ating finish product, yung pagkatapos yung ito na yung panghabi natin. Ito yung ulo, kamay, at yung katawan, at yung paa. Nakita nyo naman na talagang mano-mano or handmade ang paghabi natin. Hindi pwede na gagamit tayo ng plies o kaya kamay lang talaga yung paghabi natin siya. Kaya ito siya. Pagkatapos nito, ilalagay natin siya sa stand niya and then ipipend na siya through spray pen. Hiling ni Lito na sana'y maitangkilik at maibili muli ng mga tao ang kanyang mga obra sapagkat ang kanyang paggawa ng figurine ay isang paraan upang matustusan ang kanilang mga pangangailangan sa araw-araw. Ang mensahe ni Lito sa mga taong gustong ituloy ang kanilang talento sa paggawa ng sining. Kumbaga, gaya ko na ginawa kong art at ginawa kong business ay hindi sila titigil. Diskubrihan nila yung talagang hanggang kaya nila kasi kung minsan sa atin parang na-offend tayo agad o kaya hindi ko kaya o kaya hindi ko linya ang pagiging isang wire sculpture o kaya wood carving o kaya painting. Sa akin kasi hindi ako talaga tumigil. Tinuloy-tuloy ko na lang. Kung pagtuunan mo, lahat talaga doon mo ilalagay yung mga focus mo. Walang imposible. Madidiscover mo yung magandang talent mo. Isa si Lito sa mga taong ginagamit ang sining para sa ikinabubuhay ng kanyang pamilya. Napatunayan ni Lito na hindi hadlang ang kahirapan sa pagtamo ng tagumpay o sa pag-abot ng ating mga pangarap gamit ang ating mga nakasanayang talento at abilidad. Kaya't sa mga taong gustong ituloy ang paggawa ng sining, huwag ninyong ikahiyang ipamalas ang inyong mga talento sapagkat ito ay isang biyaya sa atin ng may kapal. Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga na napakaganda ng Pangasinan. Kaya huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay.
maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ang bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCE. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business na pabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Champion at Co-op Development Officers Act, lalo mumulad ang mga kubantibo. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Nick Subin, ang inyong trabaho ng Senado. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako. The countdown right here and right now. Play tonight. Samantante. So it's so important that you give them a really good example. Once again, congratulations at mabuhay po ang bagong kasal. Now, let's take, I can hear some family and friends ringing their glasses. Mr. Tan, I know what to do by now. Sampul ako na na. Natakot ako. Now, once again, I would like to request every one of you please take your seats. Take your seats, everyone. O, diba? You don't find any excuse pagdating sa learning talaga. Kahit ano pa yan. We have this morning the person behind that viral video in TikTok. We have a very loving husband, a hardworking student, and a young entrepreneur as well. We have with us this morning Mr. Ronald Tonton Tan. Good morning, sir! Hi, good morning. Bati muna tayo sa mga nanonood, sir. Batiin natin si sister na kumuha ng video na yan. And so, good morning, Micaela. Thank you very much for
taking this video. Actually, hindi ko alam, pero yan ang magandang gift na ginawa mo para sa amin kasi na-highlight yung aming kasal ng aking wife na si Tante Galang Tan, na talagang we're very proud of. Oo, good morning. And Sir Ronald, ano mga kwento mo nga, Sir Tonton, ano nga bang dahilan? What was the story behind that video? Actually, dito sa video na to, hindi ko talaga alam na kinukuhaan ako ng mga friends, lalo na nung sister ko. Kasi ang purpose ko lang naman talaga ay maka-attend nung class Klase. ko. Oo. During the wedding, na conflict pala. Oo. So, sabi ko, ayoko ma-miss itong klase kasi essential ito sa learning at saka sa future Oo. married life Oo. ko. And what was the, ano nga ba yung, ano na yun, sir, subject or ano nga ba yung topic in that specific time? Kaya talagang gusto mong pumasok? Since I am in law school, yung subject ko ay appropriate dispute resolution. Oy, kailangan natin yun when it comes to married life, no? And Sir Tonton, sabi mo nga, 11 thriving years. Mas unti ba yung away o mas madami? Well, ngayon, syempre, mas konti na dahil Yes. in those 11 years ay marami na kaming natutunan sa isa't isa. Nalaman ko na rin yung mga kiliti niya at saka yung nakakainis para sa kanya na iniiwasan ko na. Oo, yung mga saltik kasi toyo ng babae, no, Sir Tonton, di mo mabasa kung ano, no? But it was really a good experience for you. And Sir Ton, sinabi mo nga that you were a law student. Ikaw ba, Sir, ngayong online learning, what did you think were the challenges personally? Well, ang online learning sa akin ay very favorable. Yun nga, oo. Sa akin, ang online learning para sa elementary, high school, and early college, importante yung face-to-face. Pero pagdating na sa mga later college years tsaka mga postgrad, sa tingin ko very essential lalo na sa mga lecture classes na online yung ating learning dahil mabibigyan natin ng maraming time yung ating family and makakapag-multitask tayo dahil responsible naman na tayo para mag-aral mabuti. Sir Ton, how is your take on this? Kasi ako personally, sir, I also teach in one of the university here. And ang rason kasi ng mga estudyante minsan is there's too many distractions. What is your take on that? Is it too many distractions nga ba talaga? Pagdating sa online classes, sa tingin ko, ang mga responsible people ay matututo dahil kahit naman sa face-to-face, sa tingin ko nga mas maraming distractions eh. Feeling ko nga dun si Crusher. Oo, kasi pag face-to-face, nandyan yung after classes, magyayaya yung mga kaibigan. Habang katabi mo siya ay mag-sesenyasan kayo. At minsan nagde-daydream ka na doon. Andun na yun. Andun na yung inserts mo ng daydreaming. At meron pa yung mga pinag-uusapan yun. Sabi mo nga, sir, pag-uusapan ng after class, and divorce, no? Ito naman, Sir Ton, how do you balance it? Siyempre, sabi nga natin, being a family man as well, and being a student, and ito pa, meron pa tayong other businesses. How do you find balance in keeping all of this, yun nga, Sa akin, ang pag-balance ng mga bagay ay a culmination of a lot of stuff. Pero syempre, importante sa akin yung you keep the child in you na yung outlook mo very positive para pag gumawa ka ng listahan, yung mga to-do list mo, kasi ako yan yung ginagawa ko na nag-to-do list ako using my cellphone. So, dapat talaga alamin mo yung technology. So, yung advantages na nabibigay ng cellphone, yung alarm, make sure ko magagawa ko yan sa isang buong araw. And talagang nag-a-adapt ako na sa social media, sa technology ay magagamit ko para mapagsabay-sabay ko yung mga bagay, lalo na yung online learning, meetings, kasabay ng aking mga ibang ginagawa. So, marami ako magagawa in one day. Exactly. And I think disiplina lang talaga siya, no, Sir Ton? Kasi nasa tao yan. How do you look at it kung sobrang busy na ng schedule mo? Ikaw ba, Sir Ton, in a day, do you put a small goal in a day na dapat talaga matatapos ko to in a day? Or how do you make sure na wala kang nakakaligtaan aside from, putting reminders, ganun? Siguro sa pang-araw-araw na ginagawa ito, talagang masasanay ka at magiging parte na ng sistema mo. So yun yung nangyari sa akin na yung listahan na yun, dapat talaga masundan ko. At pag may na-miss ako, bibigyan ko siya ng time. So marirealize ko na pag nagawa ko pa yun, meron pa akong extra na time para sa sarili ko, which is mag-TikTok at gumawa ng social media ng mga videos. Dahil ito yung
nakakapagpabata sa atin. Oo nga. And we look forward na tapusin talaga lahat ng bagay natin para may extra time tayo for the family and kung ano man yung nagpapa-interest sa atin. Yan naman, Sir Ton, kasi with this with everything that you're doing, madami yan in a day, how important it is that you find support with your partner, with your wife? Yes, importante talaga yung support ng wife. Tsaka dapat, sabi nga nila, happy wife will give you a happy life. Exactly. So, talagang yun yung sinisigurado ko. Kaya nakita ko nga, sabi ko, wow, very helpful itong online learning. Dahil once na nasa bahay ako at nag-aaral ako doon, it gives my wife and kids peace of mind na yung father nila ay nandyan lang. Kahit busy ako at hindi nila ako iniistorbo, ay may peace of mind sila na, uy, si daddy, nandito lang sa bahay, hindi gaya dati na sa labas. Ano na kaya nangyari sa kanya? Anong oras uuwi? Exactly. Peace of mind talaga. And at the end of the day, no, Sir Ton, you assure your wife and your kids that what I'm doing is actually still for you. Sir Ton, any advice sa mga learners natin dyan na they feel that they're too distracted because of this type of platform? Ako, ang ma-advise ko lang, syempre, dahil responsible people na tayo pagdating sa learning, dahil it's either late college years na or post-grad na, pag hindi tayo nag-aral mabuti dahil online nga or very distracted tayo, nag-Facebook, nag-TikTok while learning, tayo yung mawawalan. So I believe naman sa stage ng pag-aaral natin ng ganito ay very responsible na tayo. So focus tayo sa pag-aaral dahil kahit saan namang bagay, kahit face-to-face yan, pwede tayong maging distracted. So sabi ko, i-maximize nyo lang yan dahil malaki ang matutulong yan para sa future natin. At yun yung naipakita ko. Yes, tama naman, no, Sir. Sir Ton, isa pa. What is your message to those young lovers niyan? Kasi sabi mo nga, it was 11 thriving years. And ano yung ma-advise mo sa kanila in seeking for the right one? Right one talaga. Ang ma-advise ko talaga is, syempre, umpisa pa lang, alamin nyo na kung ano yung mga kiliti ng partner nyo or magiging partner nyo. At kayo rin ay ipakita nyo na yung totoong kulay nyo. Dahil sabi nga nila, if you put your best foot forward, ang makikita lang nila afterwards is yung hindi maganda sa inyo. Pero ito, ipakita nyo na yung ganda at saka yung mga defects nyo. Ipakita nyo na, be natural. Dahil mamahalin ka naman nila kung ano yung meron ka. Kung talagang okay yung ipinapakita mo. Such a good day to start this week talaga, Sir Ton. Any message to your wife and your kids as well, syempre? Sa akin, sa wife ko, thank you very much for understanding me, lalo na nung kasal, na hindi ka nagalit dahil nasa online classes oo nga, ako. oo. And ang maganda dyan, nakita talaga niya na we are focusing on our future para sa ating mga anak. And talagang sa mga anak ko, I'm hoping na happy kayo na naipakita ko yung importance ng studies dahil nga dito naipakita nga na maraming kabataan ngayon na nag-aaral ng mga steps sa TikTok at nakakalimutan ang pag-aaral dahil nakakonsentrate sila, gusto nilang sumikat, gusto nilang mag-trending at makilala. Pero dito, ang naipakita natin ay pwede naman pala tayong mag-trending kung pag-aaral ang fino-focus natin. Exactly. We take advantage of what we have in a way where you are teaching people of that. And Sir Ton, imbitahin naman natin ang ating viewers in your social media platforms and also the businesses that you have. Ayun, sa mga kaibigan natin at sa mga hindi pa nakakakilala, I'd like to invite you na syempre, i-follow tayo sa ating Facebook account na Tonton Papa TV, pati sa ating TikTok account, Tonton Papa TV. And sa mga interested naman sa real estate, because I'm into a real estate business, I'm inviting you to, syempre, contact me for any real estate concerns sa Philippine Property Central Realty and Development Incorporated. Right. Marami tayong tips na makukuha kay Sir Ton. So, thank you, Sir Ton, for sharing us your time. I know you've came along pa to be here with us. Maraming salamat po. Maraming salamat din at na-enjoy ko talaga dito. Yes. Thank you, Sir Ton. And to our viewers out there, there is
you tolerate what you allow. And kung inaalaw mong maging close ang learning mo into just the four corners of your wall or online lang, you're never gonna grow. So to our viewers out there, let this day be an inspiration to everyone, and let Sir Ton be an inspiration to everyone as well, either working, family members dyan. Let's support them as well. And yan na naman ang binida natin dito sa Piece of Shek. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Itultulo tayo iti panagmaymaysa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiglas for healthier Benguet. Sa music ng batang 90s, parang natin ang itrahan. Ang batang 90s filthy, di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s. I will fight for boosting of our tourism industry. Growth Corridor Independent. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan niya para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Ang pagnanakaw, pangangalakan at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Bakit? Dahil alam ko po na pinagtripan nila. Oh, ba't di ka sumagot sa tawag? Kaya nga, ba't di ka nasagot? Why did you not answer the call?
Yan kasi yung mga pupunta sa United States of America, Oh. walang pasalubong. Diba? Oh, 'di ba? Bakit Oo. ganon? Bakit ganon? ganon? Ayan. Oo. And Kahit this snowman lang. snowman. Snowman. And ngayon nga, ihahanda na natin ang questions Yan. because we wanted to know more about your morning host and morning barkada. Kaya balikan na naman natin ang ating napaka-cute na laro. And this is going to be Never Have I Ever. Oh, ano? Never, I have never. Ano daw? Nalito. Oo nga. Ano nga? Yun, never have ano I ba? ever. Never have I ever. Yun kasi Yan. yun. Oo. On to our first question. Never have I ever. Walang audio out. Siyempre. Never have I ever. Ayan, ano kaya? Never have I ever. Wala. Lied to my boss. Ano daw? Never have I ever lied to my boss? Nako. Nako. Mamili na tayo. Honesty. Andyan na naman yung anghel eh. I have never. Totoo. Oy, kay sir? Ay, sinasabi ko lahat. Ay, hindi lang sa isang boss, sa Hindi. ibang boss. Sa mga nakaraan mong mga boss. Siya pala ang naging boss kong talagang boss. Kasi Ah, sa mga okay. workplace, ako ang boss. Wow! Hindi nila bakit? Ganon. Ikaw, Charles, Ganon. ano sa'yo? Yes. Oo. Bakit? Nakalimutan ko na eh. Pero naglay ako eh. Pero alam mo yung magpapaalam ka na sisiklib ka pero pagbalik mo nang ngitim ka. Sunburn. Balik mo Anong sakit yan? Anong sakit yan, sir? Bungang araw, sir. Oo. Yun pala, kukunin pa lang yung sakit. Oo, kukunin pa lang yung sakit. I have, lalo na, Ano? pero pag personal reason nga, like kunwari for my kids, ganyan. Pag family matters. Pero hindi naman siya talaga lying. Yung you're making an excuse not to go to work. Pero mas maganda kasi na aminin mo na lang. Kasi Ay, your oo, boss will find out soon. Yes, totoo yan. Oo, i-hide yung story nyo kay Papa Dobby. Oy, lagot. Ay, sorry. Sir. He's watching. Hindi, joke lang, Sir Dobby. Sir, naka-hide. Alam mo na, sir, kung nag-absent. Hindi mo. Sir Dobby, naka-public po yung account ko. Charot. Biglang Next na nahulog mo yung mamaya. Nahulog mo yung ex. Bakit mo ba naman hinuhulog ang ex? Pulutin mo yung ex. Ba't mo naman hindi naglag yung ex mo? Charot. Alright. Alright, next. Never have I ever clogged someone's toilet. God, nakakaya. Oh my God. Saan? Kailan Sa ka? Mr. Ramyon. Oh Saan my God. doon? Sa Assumption May Road. CR ba doon? Ay, kasi Oo. naman, iba din ang CR nila Hindi, doon. oo ako noon, talaga ang sakit na ng tiyan ko. Oo. So sabi ko, kailangan ko na itong i-release. Oo. Dahil ayaw mag-flush. Grabe pa naman yung ano ko noon, release ko. Oo. Sabi ko sa friend ko, ang dami ng pila. Alam mo, ang Ayan. dami ng pila. Tapos sabi ko, wala talagang tubig kahit anong gawin ko. Oo. Sabi ko sa friend ko, pila ka naman para di pila siya, kunyari ganyan. Oo. Dahil di And then? pumipila siya. Tapos sabi nung girl sa likod niya, ay hindi pa po ba wait lang ate, may kinukuha lang ako. Dahil tumakas na ako. Tapos sabi ko sa friend ko, halika na, nakaalis na ako. Hindi na siya nag-CR. Pagpasok nung next, andun na ang clog. Andun na. Ikaw, Oo. Kai. Uy, Ikaw. pero hindi naman sa natin kasalanan yun because some of our public toilet here are not really Yeah. okay. Kulang ang tubig. Kaya meron ng Oo. instance. Pero hindi ko na sasabihin ko anong kasi baka alam nyo, it's an old branch kasi. Basta yun! Ganun yun. Huwag mo nang alamin. Ikaw, baka andun pa hanggang ngayon. Doon pa hindi pa Kasi na-flush. old. Meron na. Ikaw. Naging fossil. Oo. Oh my God. Ako naman nung sa kaibigan ko. Bahay. Oo, sa bahay. Kasi hindi ko mahanap yung flash. Oo. Hindi ko mahanap. Iba naman yung istorya sa akin. Oo. Kasi nakisiyar ako. High-tech naman pala yung toilet Oo. nila na may pipindutin ka doon sa taas. Doon yung flash. Ang ginamit kong pang flash yung bidet. bidet. Oh my God. Bakit ayaw? Sabi ko. Yun pala, Nakakahiya uy, ka. paano i-flash? Sabi ko, hindi ko mahanap yung, kasi di ba Oo. yung sa gilid, Oo, yung yung mga bababa mo, pipindutin. yung lever, Oo. oo. Ay, high-tech kami, sorry. Ito lang pipindutin mo. Feeling ko tuloy ignorante ako. Oh my God, ang Nahiya hirap. yung kwan ko. Umalis wag na tayo mag-friend ng mga ganyan. Oo. High-tech pala eh. Di Ay, wala. next. Never have I ever used someone else's toothbrush.
Never. Where? Oh, hindi. Gawa-gawa. Oo, totoo. As in? Oh, Kahit yeah. sa magulang mo, nung wala ka nadala, hindi mo ginamit? Walang toothbrush. Hindi walang toothbrush. Oh my God. Ako, sa parents, bakit? tsaka Ikaw? sa partner. Sa kids. Ay, sa- grabe naman yung sa Bakit kids. naman yung bata? Hindi, meron Nilipat mo na lang. Bakit? Oo. Bakit? Yun nga, kasi hindi, laging may toothbrush yung mga bata sa bag. Tapos Oo. nakalimutan ako yung magdala. So, Oo. yung hindi pa nagagamit na, yung unang beses pa lang nagamit, yun yung gawa, ginamit ko. gawa. Akin naman sa parents, pag wala talaga. Kasi yung parents ko nag-share naman ng toothbrush. Tatlo na kayo, sabi te. ko, bakit kayo lang? Ako din, ha? Alam mo yung Tatlo na naghihimulmul na. Oo, yung naghihimulmul na, inaalis na yung ano. Nakaganon na siya. Oo. Mas nakakalinis daw yun kasi nakaganon. Oo. Oo, pero last. Oo. Looking for last. Ayan, landi. Never have I ever trolled someone on social media. Ano daw? Ano daw? Never have I ever trolled. Trolled someone on social media. Troll. Nag-troll. Parang ikaw ang naging poster niya, ganun ba? Ikaw yung nang trip. Ikaw ang? Nang trip? Oo. Hala, Never. ay, anong never? Lagi mong Hoy, tinatol yung kaysa social kaya media. nga. Huwag ka nga. Ayusin mo yung sagot mo. Sina lang. At saka Bakit? Lagi kong pinopost. Ako po ang nagpo-post dun sa account ni Charles ng Minsan, oo. Paru-Paru G is the new Zumba. Ako po talaga yan. Tsaka yung ako si Darna. Maya-maya na lang nagugulat ako. May naghahaha sa mga post ko. Yun pala, ikaw. Oo, ganun ka din. In a fun, naman, hindi naman talaga throwing in a bad way. Fun lang. Ako din nagawa ko na yan with a few friends. Lalo na yung mga una-unang naiiwan talagang sa computer shop lalo na. Yung mga friends mong hindi nagla-log out sa computer shop. Ay, naku. Ay, naku talaga. Ay, Tapos yung nakakainis pa doon yung amoy sinigang yung headphones. Kadiri naman yun. Oo, nakakainis. Pero ayun mga ka-MB, maraming salamat. Yes. Very short lang muna ngayon para naman patikim muna ng mga kaalaman tungkol sa Dynamic Trio. And with that, gusto ko pong magpasalamat sa lahat po ng nanonood. Of Good course, morning. dyan po sa La Union, Mama and Dadods na hindi ko po nag-greet. Noong, kailan ko ba hindi? Nung Ako nag-greet nun. Oo, greet naman nila. And sa lahat po nasa La Union, Tita Melly, magpagaling ka mga pinsan ko. Ayan, Happy Holy Week po sa ating lahat. And also, gusto ko pong batiin ang SJD Community Chapter Paco TYM. Ayan. Hello po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo lagi. Of course, to Billy and Mainat family, Bebe Lalabs, huwag ka nang magising. Charot. And ayun, gusto kong batiin din si Tito Juni. Mag-iingat po kayo lagi. Team Tobilio, ingat po kayo lagi. yes, and of course to my kids, Elara and Ethan, good morning anak. And I hope malapit na kasi sila mag face to face kaya kinukulit na ako ng isa dyan may pinapabiling something Let's see anak kasi it should always be a bargain pa rin. And also thank you to the travel buddy SM Palawan. Palawan and then Palawan, Baguio Bayaran mo yun. and Clark Branch. Maraming salamat for giving me time. And also to the National Youth Committee. Thank you sa pagtangkilik sa syudad ng Baguio City. Yes. Dahil sa inyo, Tama. nabuhay ulit kami. And thank you talaga to our youth members for really bringing in your best pagdating sa public service. Yes. And to all watching from Agoo and Poro, to my papa na nasa Poro, thank you po sa paghatid pa. Sana sa susunod dito na talaga sa ano talaga. Diniretso. Diniretso. Door to door gusto mo. Door talaga ang gusto. Ayan, binabati din natin ang ating mga viewers ngayon. Oy, may bago ata tayong viewer Madami ngayon. Si yay. Jester Dave Zampion. And also, hindi nagsasawang manood sa atin araw-araw. Si Sir Alan Leviste. Good morning, sir. And also, binabati ko din yung family natin dyan sa Tagudin Ilocos Sur, Limon family, and also Fontanilla family dyan po sa Cuyapo, Nueva Ecija. Good morning. Pero hindi rin nagsasawa, no? Gusto naming pasalamatan si Ma'am Charmaine na lagi pong andyan nakatutok araw-araw. And of course, gusto kong matikman yung kanilang halo-halo. Nako, tignan nyo yan. Natikman na ni Charles yun. Saglit lang. Kaya nga sabi niya kanina sa akin, hahahala ka, Sheki. Oo nga. Sorry na po. Oo. Sinumbong ka na niya. Oo, sinumbong na ba ako? May trabaho pa ba ako bukas? Nako, wala na. Oo, dynamic duo na lang kami. Pero anyway po,
mabubuo pa rin po ang inyong umaga kapag kasama pa rin ako. Wow, ako lang. Kapag kasama ang inyong minion in the house na laging gala ng gala kaya wala sa set, pero hindi kayo kakalimutan kayo magtatrabaho pa rin. Randy Guzman, napakaliit pero napakakulit. Oo, raketerang Mamshi over the weekend. Kahit ano pa yan, maraming salamat sa pagtutok ngayong umaga. And also, we wanted to extend our gratitude to TJ Home Builders and GCP, Baguio Country Club. Ano na nga ba yun, Ren? Ballesteros and? Maranan and Ballesteros yun. Optometric Ayan. Clinic, Dizon Vision Clinic, and wala nang Sapaw! Ang arte. Ayan. At pasalamatan din natin ang ating mga sponsors. Una na dyan, ang Pugo Adventure Resort and also yung kuwan na din po, Batang 90s Milk Tea. Kung gusto nyong i-enjoy ang malamig na pampawi ng init. And also, ang wag nating kakalimutan, Musar Music. Tama. And isang Lunes na naman ang pinagsamahan ng Dynamic Trio para pasahin pa rin ang inyong umaga. Kaya, tutok lang mamayang alas 6. Anong meron mamayang alas 6, Charles? Mamayang alas 6 po, tutukan nyo ang Luzon Headlines at pagdating naman po sa Highland TV, ang News Force North Luzon. Tumutok kayo also by sending us some of your stars. Kung kaya naman, pindutin lang yan at masisend yan directly to everyone. Maraming salamat sa pagtutok ngayong umaga. Bukas ulit, Charles. Makakasama nila kompleto ang Dynamic Trio. Sige, mag-extra ka na. Ayan. At bukas magkita-kita tayo ulit dito lang sa Morning Balitaktakan!